pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang madilim na skinny. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
Heinz Sisig. I'm 50 years pregnant. 50 years. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid! I'm 50 years pregnant. 50 years! Malalim yata. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid! I'm 50 years pregnant. 50 years! Malalim yata. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid! I'm 50 years pregnant. 50 years! Malalim yata. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam
pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la. Agbatot ka.
Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Kain laman la, agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz laman la, agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz laman la, agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz laman la, agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm
50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda na pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
batok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years young. 50 years.
Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata.
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
We will find referee. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. We will find referee. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. We will find referee. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. We will find referee. Malalim yata.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa na pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
Sisid ka, Hein, sisid. 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. 50 years pregnant. 50 years.
Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam
wala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years.
We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight wherever you Malalim yata.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Hindi pa.
Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman.
Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda yung pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang dito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang dito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang dito. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata.
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years young. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years young. 50 years.
We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. We will fight forever. Malalim yata.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka.
Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim
Ayun. Ito. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ayun. Ito. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ayun. Ito. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ayun. Ito. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko.
Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Malalim yata. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka.
Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Nakita niyo Watson ko nga? Go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala
pala naman. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. We may shoot yes then. Bakit? Atingin mo. Malalim yata. ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. Si anak na kagayam ni ko, ah. Tama na, nagpuspusisi man ti si Bumon. Anak na kagayam ni Snow, Milky. Gayam ni Snow, ti Mami, Milky. Ay, naglamlambing ka. Malalim yata. ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Pag-crack. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. Hindi ko kumain. Malalim yata. ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm
We will find referee. Malalim yata. Wait lang isa. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Hello, Ma'am Icon! I miss ya! Nandyan pa ako sa live mo, Ma'am. We will find referee. Malalim yata. Wait lang isa. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Hello everyone! Good evening! I'm just back from a birthday party. Nagpunta po kami na Kilakang. Mega love shout out po. Sino ba ang nagpunta dito while I am away? Kamemo fam! Hello Kamemo! Philippine Land Rover RC. Hi Kuya Joel! Mega love shout out po sa'yo. Lucy Warren's World, my gorgeous friend. Ma'am Iconic Insights and Beyond. Lucky Lucille. Maraming salamat po. Lucy Warren's World. Hi, my friend, Aksaya family. Kabsatit Nagak Mix TV. Jaykoy Watch TV. Thank you so much. Tito June MTV. Mega love shout out po, Tito June. Layamar TV official. Sisikoy. Mega love shout out. Ma'am May Insight. Lucky Lucille in the person of Ma'am Iconic Insights and Beyond. Itnagak Mix TV, Jomi Gavin, Kuya Jomi, mega love shout out to you. Eto na po ako, mag-rest back na po ako sa inyo. Thank you so much guys. Maraming salamat po. Maski wala po ako kanina, nag-support po kayo sa aking live stream. Ito po, magpa-play po ako ng mga videos nyo guys. My team is ready to play your videos. Thank you so much, everyone. Have a blessed 2025 to all of us. All right, it's a playtime. Thank you so much again. Malalim yata. Wait lang isa.
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Thank you so much, Ma'am Lucky Lucille. Thank you so much. Ito po Kamemo, on the way to your video, Kamemo. Thank you so much. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Kamemo, nasa video ko po ako, Kamemo. Playing po yung latest video, Kamemo, yung highlight po. Salamat po. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Tito Jun, MTV, Kabsat Tito Jun, nandito po ako sa latest mo, Kabsat. Unang video ko sa taong 2025, namili ako ng pinasukan. Ayan po, Tito Jun, playing. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba?
Heinz Sisig. I'm 50 years pregnant. 50 years. Leamer TV official, si Sikoy Leamer, nasa live mo po ako ngayon. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Kuya Joel Alagad, on the way, Kuya. Thank you so much. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Alex, bihero, thank you.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Kuya Joel Alagad, nandito po ako sa iyong live stream, Red Big Eye Fish. Thank you so much, Kuya Joel. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Tito June MTV, unang video ko sa taong 2025. Namili ako ng pinasukan, fully watched. Thank you so much. Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Back to normal, back to reality. Vacation is over and everything. Look me busy. I thought when I was on a vacation I would be very relaxed and all, but the vacation is look me busy. Aksaya family, thank you so much, Aksaya family. Itnagak Mix TV Kabsat on the way to your channel. Yeah, thank you. Sige, thank you so much, Sige. Hindi ko napansin yung end ng kanina. Yung live stream kanina. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. So, ayan na si Angko. Congratulations. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Aksaya family, my friend, on the way to your channel, my friend. Thank you so much. Hello. Kumukha piling. And it's sayang, no? Sayang, basta na yun. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
Yeah, thank you so much, KY. Still in your what time is it for me now? It's 8:45 p.m. 8:45 p.m. And in the 1 hour and 28 minutes mark. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Aksaya family, I'm in your house now, my friend. Playing your video, fish gravy, South Indian style. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Aling CK, in your channel, Aling CK. JK Watch TV, I'm in your channel now, my friend. Thank you so much. I'm gonna watch your latest highlight. Thank you. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Umiikot yung aking internet. Malakas ulan. Ninaw kay Tugnaw. Kami mo, uminaw kay Tugnaw.
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Second video, Kabsat Itnagak Mix TV, second video. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hines, sisid. Ang jacket di ay. Abi na ako, buwan. Si pangitaon. K1, this is M34. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hines, sisid. Yummy! Ano rin ako, Yummy? SW lang ako doon sa iyo, Yummy. Kasi yan, si kami mo naghahanap ng ano? Kausap. Naghahanap ng kausap. Mag-usapon kami mo. Yummy, naghahanap ng kausap si kami mo. Ano kaya? Naghahanap ng kausap. Sabay, usapon na nila kami mo ay. May pundaan. Diba? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hines, sisid. May utang pa ako sa inyo. Aksha, thank you so much, Aksha. Thank you, thank you. Wala, tatalis ko kami sa sarili ko eh. Pag nabakasyon ako, medyo relax. May marami akong magagawa. Eh ngayon, na-double busy ako ng bakasyon dahil 4 times akong bumiyahin na. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Gusto ko ganina. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba?
hide sisid. Eh, kumusta na yung mga mother mo, ano, Ma'am Yami? So, Aksha, in your videos, Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. ako nung ano, dahil madalas na ano yung bakit. Grabe talaga. Walang tulog na nangyayari. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatot ka. Sisid ka, hide sisid. Hindi pwedeng ano, masyadong maliwanag kasi hindi makatulog ang matanda. Hindi pwedeng mag-ingay. No, magagalit ang matanda. Kasi yung tulog nila pag may time, madidistract din yung tulog nila pag may nagkukwentuhan. So, ganun ang nangyayari. Instead na mga full blast ng lighting, wala pa yung nangyayari. Ewan, almost done. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman sa Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatot ka. Sisid ka, hide sisid. pinahaba ko. Kaya lang, pagod na talaga. Hindi ko na kayang, ano, tinulugan ko na. So, Aksha, fish gravy, South Indian style. This is ads. Yung nga eh, masarap sana magano. Masarap na ganun tawag niya. Steadfast plan. Kasi bumaba yung views ko. Bumaba yung subs ko. Bumaba yung watch hour. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. So, madalas kong biyahe, wala akong hindi ako nakakapag-live. Allah pala naman talaga. Nakakapagod nasisira yung ating Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la, agbatot ka. Sisid ka, hide sisid. Sabagay, it's already 1 hour and 43 minutes. Meron na lang tayong mga 17. So, mga 17 minutes na lang tayo.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Nandang pa yung video. Allah pala naman. Diba? Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ako lang ang meron. Ako lang yata ang meron. At sila si Jamie kasi oy, boy pa eh. Ay, na kung wala na yung tao din eh. Sige, kung sabi, wala na naminaw. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ana-ana na. Na, mamanghoran ng anak ron. Magkaroon ng bunso. Si bunso. Magkaroon ng bunso si bunso. Imagine ka nagkape. Tapos nakahiga. Alindasay. Magkaroon ng bunso si bunso. Ano susunod? Ano pangyayari? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. At pag ganun bigat ilamos niya. Yung kabel ko. Uwiran mo. Sayang. Ayan. Hindi Okay, dito tayo sa night guys. Dubai. Out to feed. Ayun na, tumahimik na. Tumahimik na si kami mo. Naka, ano na yun. Nandito naman, ano, medyo, Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang giyakap ni mo si Miss Jamie de. Kaya kang Miss Jamie masarap may kayakap. Pero sana man. Sana. Thank you so much sa media. In a little while, okay? My angel first in here. I will wait until. Ayaw ko sa kapitbahay. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman siya later. Only with my angels are in here. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ayaw nang sumagot ni kami mo. Pwede ni kumpare. Pwede raw kay kumpare, Miss Jamie. Patay tayo dyan. Hello, travel your dreams. Shout out. Thank you so much. Okay, let's go to your Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ayusin ba? Ayusin na hindi kami matulfo ni Jamie. Lisod po, matulfo mi ni Jamie, aning kalaki ha. So still here, how to fit? Grabe. Grabe na talaga pag si Jamie ay sisikat. Baka mag-side. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Gustong oras gusto niya mag-ana-ana. Pwede. Kahit anong oras gusto niya, pwede.
Ah, oh, two people in the house. Two people in the house. Kayo na lang ang dalawa nandyan. Kayo na lang dalawa nandyan. Two people in the house. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Maglagay ka na ng Alam pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, hide, sisid. Bumili ka na ng aircon mo, Jamie. Para walang hiwalayan. Walang hiwalayan. Lubos-lubosin. Kami mo, wala nga yan. Walang pili. Summer, rainy season or summer, walang pili yan si kami mo. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Walang pili yan. Summer or tag-ulan. Patay yan. Alam pala naman. Patay yan. Pagtatanggihan yan yung display. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, hide, sisid. Ang mangyayari niyan kay kami mo pagtatanggihan niya si Ismi. Sana all. Sana all. Nako, Jamie. Kung nandyan ka sa kung nandyan ka kanina sa live stream ni kami mo. Talaga. Naku, may grupo ako. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. May grupo ako. Ayan si anak ko na may aso. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, hide, sisid. Also deserves this dedicated video is a stronger stance in the ICD-2 revision needed for probability of rise not instances, not exactly right probability. In simple terms, it's a right view of organization, their IT number resources or their ASOs from one eye to another without undue restrictions. This right should be a hard requirement for every eye on something that is
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. It forces them to continuously improve, innovate, and prioritize their members' needs. This is essential for a healthy ecosystem where service providers are constantly held accountable by the very members they serve. And the uniform Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Isa malamig, di ba?
Ay, laman la. Agbatag ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatag ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatag ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatag ka. Sisid ka, Hein. Sisid.
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Diyan. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ay, Kamis na. Si Kamis na gayam. Baka na mag-estel. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ganito lang kami mag-harvest guys. Yan, makikita nyo guys. Fresh na fresh yung alaga na kitipon. Yan. Limited guys. Limited pa. Yan. Tara, let's go. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Kaya tara, let's go. Ayan yung mga alaga natin. Napaka-fresh. Fresh from the pond. Unlimited shrimp. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Star, hindi ikaw si Milky, ikaw si Star. Di ba? Bakit ka lumalapit sa akin? Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ay, laman la, agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na lang. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ayan guys, nandito na tayo sa pan ng mga shrimp. At ito yung i-harvest natin ngayon. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na lang. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na lang. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na lang. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ako. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. Imol? Ano ni imol mo ke? Yan kilo. Ay, ay, ay. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ako. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Okay. Hindi siya malamig, di ba? Okay, pagkain. Ka naman, Ki? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ako. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laban la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Kaya, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. You're 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Kaya, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. You're 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Kaya, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. You're 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Alam pala naman. Gusto malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw. Heinz, laman la. Agbatot ka. Laban. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Gusto malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, sama la, agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, sama la, agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Grabe. Kamat. Okay. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, sama la, agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hans, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Hans. Sisid. Oh, nagaganda nga ang tataulan. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Bakit ka na Imon? Imon! Malamig. Bisa malamig, di ba? Hans, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Hans. Sisid. Ano? Nag-aaway. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Hans, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Hans. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hans, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, Hans. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Ayan ko. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya nga, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya nga, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya nga, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya nga, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz, sisid. I'm
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba?
Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, wala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
nalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatok ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam, wala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka.
Sisid ka, Hein, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hein, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hein, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hein, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein, sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid. I'm 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Angko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman siya. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na siya ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di sa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di sa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di sa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Di sa malamig, di ba?
Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years?
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Mama, Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Hindi siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la, agbatot ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la, agbatot ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Hein, laman la, agbatot ka. Sisid ka, Hein, sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Kaya natin, hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatot ka. Sisid ka, Heinz. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years? Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba?
Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years pregnant. 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig. Ang nanalusaw eh. Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Lifeguard. Kaya hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Heinz, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang kaya hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman.
Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong tumangon. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong tumangon. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong tumangon. Ganda nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Di siya malamig, di ba? Mama! Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Di siya malamig, di ba? Mama! Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Di siya malamig, di ba? Mama! Dan! Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig! Di siya malamig, di ba?
Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ang ko. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Isang malamig, di ba? Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Angko. Hindi marunong lumangoy. Handa nga pwede. Allah pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard.
naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm 50 years. 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Allah, pala naman. Malamig. Di siya malamig, di ba? Ang nanalusaw eh. Ay, salamat la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. I'm
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Yan si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Ganda nga pwede. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hein, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. I'm 50 years. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Malamig. Bisa malamig, di ba? Ang nanalusaw. Hein, laman la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. I'm 50 years. I'm 50 years.
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ako. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ako. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Hi everyone, I'm here by the Lucas. This is just a very short video. I just want to thank Ang everyone pinakamagandang who lifeguard. supported Oh, me. We lifeguard. are now 2,000 plus subscribers. And thank you for that, guys. And I'm wishing everyone happy holidays and please celebrate. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba? Ay, laman la. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan kasi ako. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Isa malamig, di ba?
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid! Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid! Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Heinz, laban la! Agbatot ka! Sisid ka, Heinz, sisid!
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, hay. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, hay. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, laban la. Agbatot ka. Sisid ka, hay. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman. Isa malamig, di ba?
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nalusaw. Ay, laban lang. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ay, laban lang. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba? Ang nalusaw. Ay, laban lang. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Alam pala naman. Malamig. Gusto mo malamig, di ba?
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Ako. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Ako. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Ako. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ay, sama la. Agbatot ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan si Ako. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba?
pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Isa malamig, di ba? Ay, sama la. Agbatok ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Allah pala naman. Isa malamig, di ba?
Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatat ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatat ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba? Ang nanalusaw. Ay, laman la. Agbatat ka. Sisid ka, Hein. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Ayan na si Uncle. Hindi marunong lumangoy. Allah pala naman. Gusto mo lamig, di ba?
Ay, salamat lang. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman siya. Ay, salamat lang. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard. Oh, lifeguard. Alam pala naman siya. Ay, salamat lang. Agbatok ka. Sisid ka, Heinz. Sisid. Ang pinakamagandang lifeguard.